mga 10 pesos, no? 10 pesos to mga okra mo. So magkano ngayon ang karot natin? 80 pesos pa rin po yung per kilo ng mga karot. Ang ating upo, 30 na nga. 30 pesos kada piraso. Repolyo magkano? 100 pesos na per kilo ng ating repolyo. Ang mga latag po dito ng mga hipon ay 400 pesos. May mga tumpukan na rin po, 100 pesos na tumpok na pwedeng panghalo sa ating mga lutuing gulay, no? Sa chop po na gulyasan o tambakol natin ay 150. Ang ulo 100. 100 pesos na per kilo ng mga ulo. Tumpukan po ng mga bangus, 100 pesos lang po na tumpukan. Tumpukan din po ng mga burot galunggong, may 50 pesos at 100 pesos na tumpukan. Good morning po, Nanay Noemi. Busy market po. So, busy po si Nanay Noemi sa paglilinis ng bangus dagupan. Diyan po yung mga presyo. Tambakol po natin ay 120 per kilo. Sa espada po, Nanay Noemi, 160 per kilo. Bossing, matanong ko na yung presyo nito. Magkano yung biluan mo? 240. Eh, yung lapo-lapo mo, ang ganda, oh. Ayun po yung presyo, no? 230. Yan, lapo-lapo. So, yun po yung presyo, no, ng kanyang latag ng mga isdang bato. Tanong natin yung presyo. Kuya Wari, magkano dyan sa mga ano mo? Sa mga ganyan? 200 ang per kilo, yung mga salmon na local. Torsilyo, 260. So, yun po yung presyo, no, ng latag po dito ni Kuya Warren. Ito po ay makikita nyo po dito sa gilid po ng tulay. Paakyat po sa tulay, no? Tapos yung presyo naman po dito ng mga lapu-lapu na maliliit ay 200 pesos per kilo. Gigi oval sa galunggong po natin 140 per kilo. So nanay, shoutout po muli sa inyo at magandang umaga po. Ang presyo po ng mga pusit niya po ay 350 per kilo. Meron din po siyang tumpukan na halagang 100 pesos. Ang isdang lapis po ay 100 pesos na tumpukan. At ang 50 pesos na sapsap ay marami na. Meron pong 100 pesos at 50 pesos. Ito po yung mga bangus dagupan na mabibili sa kada isang piraso. Meron pong 170. May 130 at 120. Wala po siyang latag na 3 piraso na ibinibenta, no, na mga tumpukan. Yan po ay kada piraso po ang kanyang bentahan. So shoutout Kuya Romy. Ang dami nyo nang binablog. Rito mo lang kuya. Shoutout po. Ngayon, shoutout po kay Kuya Romy, no? Shoutout sa mga taga Isabela, Asingayan family, Malagaynon, William family. Ayun, shoutout po. Shoutout po sa inyong lahat. Okay. Salamat po Kuya Romy. Salamat po. Boss Lando, patuloy natin supportahan po si Boss Lando. Thank you po. Salamat po. God bless po. So, presyo naman po dito ng mga kiat-kiat. 35 pesos ang kalahating kilo, 70 pesos per kilo. Isang magandang buhay po sa ating lahat at magandang umaga po dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. At tayo ay sa panibagong update dito po sa gulayan at tumpukan po ng mga isda. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Unahin na natin itong mga gulayan na latagan. At ang mga 10 pesos, no? 10 pesos itong mga okra mo. So magkano ngayon ang karot natin? 80 pesos pa rin po yung per kilo ng mga karot. Ang ating upo, 30 na nga. 30 pesos kada piraso. Yun po, 30 pesos na kada piraso. At may mga 20 pesos din po kayong mabibili. Sibuyas, kamatis, bawang. At 10 pesos lang ito. 10 pesos po ang ating mga kalamansi. At ang mga latagan ng mga dahon-dahon po ay 10 pesos.
Ayun, shout out. Sampu lang. Thank you po sa inyo. Ayun, shout out. Ito 10 pesos. Yes, para sa mga kapitbahay mong chismosa, pwede mo ipang regalo yan. Sili. So dito na tayo kay nanay. Salamat ha. Thank you. Thank you. Shoutout sa mga followers natin yan, Boss Lando. Huwag sila magsasawang follow sa iyo. Ayun, shout out po sa mga followers po natin, no? Sa Facebook at sa ating YouTube channel. Boss Lando Explorer. Kuya, magandang kuya. Ano magkano po yung presyo ng inyong mga talong? Peching ko na bagong hiwa po, no, na ipiprito nyo na lang po sa inyong kawali na merong mantika. Sa ampalaya po na magkano? 60 pesos per kilo. Eh yung upo, 50 po na isang piraso ng mga upo. So tayo ay nakikita ng ating mga viewers sa pagbablog po dito sa gulayan po ni nanay, no? Dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. So nanay, shout out po. Ayun, shout out po. Ito po si nanay na nagbebenta po ng gulay. So shout out. Sige po nay, salamat po. Thank you. Sige po nay, salamat po. Ayan po, no? Kada balot ay 20 pesos lang po. At ang mga tumpukan po ng sayote ay 20 pesos po kada tumpukan. So dito tayo sa mga gulayan pa rin po, no? Yan po ay 20-20 na kada balot. Yes, Boss Lando. Good morning. Wala na naman asawa mo. Siya muna ang yaya sa iyong mga anak. Ayun. Buti may yaya, sana all. Repolyo magkano? 100 pesos na per kilo ng ating repolyo. Yung mga nakabalot, no, 20 pesos po mga kamatis. Ate, salamat po. Thank you. So dito tayo, may latag din po dito ng mga bangus. Ayan po yung presyo, 180 isang piraso, 190 isang piraso. Yan po yung mga bangus dagupan. Ayun, shout out, bossing, shout out. So ito po yung mga 20-20, 50 pesos na mga latagan na inyong murang mabibili. At makapagsahog na kayo sa inyong mga ulam. At pagkatapos ng mga pansahog sa gulay ay meron din po kayong mabibili dito ng mga suka ni tatay dito, no? So 60 pesos pa rin po ang isang bote. 60? 60 pesos pa rin po, no? Wala siyang botelya na maliit. Meron pa. Isang piraso na lang po. Yan po ay 20 pesos. Yun po yung presyo, no, ng mga suka. Pero kung bibili na po kayo ng mga suka, mas makakamenos po kayo dito sa malaki. Yan po ay 60 pesos na isang bote. Boss Lando Explorer po. Boss Lando Explorer. Sige po Kuya Nay, salamat po. Opo, sa YouTube. Unahin na natin to, no? Yung mga bentahan po dito ng mga gulyasan at alamin natin yung mga presyo ng kanilang mga latag. Ang mga latag po dito ng mga hipon ay 400 pesos. May mga tumpukan na rin po, 100 pesos na tumpok na pwedeng panghalo sa ating mga lutuing gulay, no? Ito po yung tambakal, magkano po per kilo? 120 na lang. 120 po ang per kilo. Sa chinap-chap natin, 150. Sa chop-chop po na gulyasan o tambakol natin ay 150. Ang ulo 100. 100 pesos na per kilo ng mga ulo. Ganyan po kasariwa po yung gulyasan, no? Kaya ilang kilo na abot mo? Mga tatlo lang. Ano ka lang ito? Hindi ka man mo 120 per kilo. 360 lang oh. Hindi ka nga po 400 oh. Kalaki na yan. Tumpukan po ng ganun ay 50 pesos, no? 150. Pwede na yan.
350. Kaya? Ayaw mo. Ito, 150 sa laman. Sa laman yan po. Sa grabe yan, iniwan namin. 2 kilo lang. Lagi na. 2 kilo lang. So update na natin yung kahabaan po dito ng tumpukan na ating makikita sa mga murang halaga. At meron din po kayo talagang mabibili dito ng mga 50 pesos at 100 pesos na tumpukan. So ito, simulan po natin ang kanilang mga latag. So ang latagan po dito ng mga bangus, pandaing ay 100 pesos. At ang mga borot galunggong meron din po at balsa galunggong. Yan po ay mga iba't ibang klase ng mga bentahan po dito ng galunggong, no? Ang mga borot po ay tumpukan at may mga per kilo rin po, no? 160 po sa mga balsa galunggong. At yan po yung mga burot na tumpukan. 160. Laman po ng mga gulyasan 120 per kilo. So napakaganda po ng laman. At ang mga per kilo po ng mga buo na ay 120 per kilo. 130 per kilo ng papakol. 130 sa mga tilapyang Batangas. So grabe ang ating mga kababayan, no? Hindi tayo makaabante gawa ng sa dami ng mamimili. So may music, layo tayo ng konti. So nagkakaubusan po ang mga bentahan po dito sa tumpukan dahil sa mga tinatangkilik ng ating mga kababayan. So ganyan karami, oh. Yung mga namimili ng mga tumpukan dahil sa mga murang presyo at talagang sulit pang ulam na ng iyong pamilya. Tapos yan po yung mga dalagang bukid, no? 120 rin po sa mga per kilo ng mga isdang gulyasan. Tumpukan po ng mga bangus, 100 pesos lang po na tumpukan. Tumpukan din po ng mga burot galunggong, may 50 pesos at 100 pesos na tumpukan. Galunggang. So maraming tumatangkilik, no, ng mga isdang tumpukan. Talagang unlimited ang tumpukan dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. At tawid tayo dito sa kabila at mag-update tayo ng mga presyo pa ng mga isdang bato na inyong mabibili at tatanong natin ang mga presyo para sa kaalaman ng ating mga mamimili. So dito naman po tayo sa paninda ni Nanay Noemi. Good morning po, Nanay Noemi. Busy market po. So busy po si Nanay Noemi sa paglilinis ng bangus dagupan. Yan po yung mga presyo. Tambakol po natin ay 120 per kilo. Espada po, Nanay Noemi, 160 lang. 160 per kilo. Ang mga bangus po natin magkano per kilo? O, tumaas na. 220 na. 220 na po ang mga bangus dagupan po natin. Okay na yan. Yan, isa pa. Nanay Noemi, salamat po. Pagi ay 120 per kilo, 160 po sa mga per kilo, no, ng mga labay hita. Ang ganda ng lapo-lapo natin, no? Alin po dyan? Ito mo iba? Ito po yung mga isdang pinduan. Bubuli. Bossing, matanong ko lang yung presyo nito. Magkano yung pinduan mo? 240. Eh, yung lapo-lapo mo, ang ganda, oh. Ayun po yung presyo, no? 230? Yan, lapo-lapo, oh. So, yun po yung presyo, no, ng kanyang latag ng mga isdang bato. Dito po sa Malabon Fish Market. Bossing, thank you. Salamat. So, yun po yung presyo ng mga lapo-lapo nila, no?
Kuya Warren, good morning. Ito po yung mga salmon na local at sa ating mga torsilyo. Tanong natin yung presyo. Kuya Warren, magkano dyan sa mga ano mo? Sa mga ganyan? 200 ang per kilo yung mga salmon na local. Torsilyo 260. So yun po yung presyo no, ng latag po dito ni Kuya Warren. Ito po ay makikita nyo po dito sa gilid po ng tulay. Paakyat po sa tulay no, na nagbebenta rin po dito ng mga isdang bato. Yan po yung ano, salmon na local. Kuya Warren, thank you ha. Salamat. So shout out sa iyo isda at ngayon lang tayo nagkita. Shout out, paikot-ikot ka na naman. Galing ka sa loob? Oo, anong lagi ako eh. Kaya pala eh. Hindi mo ako makita dyan eh. Oo, madalang na kita makita diyan. Oo. Eh, ingat, ingat. Opo. Presyo po dito ng mga tambakol po natin ay 120 per kilo. Tapos yung presyo naman po dito ng mga lapu-lapu na maliliit ay 200 pesos per kilo. Gigi Oval sa galunggong po natin 140 per kilo. Lalagyan pa naman to. Nakabangus tayo, dalawa. Boss, shout out! Nagwa-vlog tayo. Shout out! Saan kayo papunta? Sige, sige. So, shout out po. Good morning, good morning. Shout out. Ito po yung mga tumpukan po. Ito po yung isdang kapa, 50 pesos. 100 pesos tumpok. So nanay, shoutout po muli sa inyo at magandang umaga po. Ang presyo po ng mga pusit niya po ay 350 per kilo. Meron din po siyang tumpukan na halagang 100 pesos. Ang isdang lapis po ay 100 pesos na tumpukan. So solid at mura po ninyong mabibili ang mga presyuhan ng tumpukan sa bayan po ng Malabon Fish Market. Tumpukan po ng mga matambaka ay 100 pesos. Nanay, salamat po. Baka, walang halutang pa niya. Baka lang to, original. 50 pesos na mga tumpukan. So yan po yung mga presyo no, na pakamura at nagkakaupusan po talaga dito ng mga tumpukan sa Malabon Fish Market dahil tinangkilik po ng ating mga mamimili ang mga murang presyo no, sa halagang 50 pesos. Mayroon ka ng ulam sa hapagkainan. 50 lang yan, maganda yan. Mga gulyasan natin ay napakaganda. At ang mga tumpukan po ng mga bangus na pandaing ay 100 pesos lang po na inyong mabibili. At ang 50 pesos na sapsap ay marami na. 50 lang ate, maganda yan. So sa mga kababayan natin na hindi magkaumayaw, talaga marami ang mamimili. Ganyan po kadagsayang mga mamimili po natin. No?
Pre, paubos na. Ito 120 oh, per kilo. Oh. Mga gulyasan, no? Presyo po dito, no, mga burot galunggong. Yan po yung mga latag. Meron pong 100 pesos at 50 pesos. Ito po yung mga bangus dagupan na mabibili sa kada isang piraso. Meron pong 170. May 130 at 120. Wala po siyang latag na 3 piraso na ibinebenta, no, na mga tumpukan. Yan po ay kada piraso po ang kanyang bentahan. Alright, tawid tayo. Dito naman tayo sa mga gulay pa rin po na inyong mabibili at sulit sa murang halaga. Good morning po, Nanay Josie. Ayan, good morning po. Ang ganda ng talong, oh. Magkano to? 20 pesos. Ayun, 20 pesos pa rin po na mga presyo ng talong. Ayan, oh. Ang dami na, oh. 20 pesos lang po yan. Oh, murang-mura, no? Murang-mura ang talong natin. Tapos, sa mga magluluto ng mga fritada, meron po dito mabibili. Kompleto na po yan, ha. Ayan, nakikita niyo po, pansahog po sa mga fritada. Ayun. Yun po yung mga presyo. O sa mga magbubulalo, meron din po ditong mais. Naka-repack na rin po. Eh, pipino niyo po magkano? 20 pesos din po yung pipino. Nanay Josie, salamat po. May shoutout po kayo? Shout out, meron po. Shout out sa mga mga taong nasa saan lugar. Ayun, shout out po. Kung nasa man kayo, shout out. Nasaan man kayo, naabutan. Nanay Josie, salamat po. Thank you. God bless po. Si Kuya Romy ay nagliligpit na naman. Mukhang naubos yung tumpukan niya ng mga tilapia. Naubos po ba, Kuya Romy? So, shout out, Kuya Romy. Ang dami nyo nang binablog. Rito mo lang, kuya. Shoutout po. Ngayon, shout out po kay Kuya Romy, no? Shoutout sa mga taga Isabela, Asingayan family, Managaynon, Iyang family. Ayun, shout out po. Shout out po sa inyong lahat. Okay. Salamat po, Kuya Romy. Salamat po. Boss Lando, patuloy natin supportahan po si Boss Lando. Thank you po. Salamat po. God bless po. So, presyo naman po dito ng mga kiat-kiat. 35 pesos ang kalahating kilo, 70 pesos per kilo. Presyo po ng mga mangga natin dito ay 70 pesos per kilo. Dito po ay 80 pesos naman po, no? Mga manggang hinog. Masarap na mga dessert pagkatapos nyo po kumain, no? Ang mga manggang hilaw po natin dito ay 30 pesos kalahating kilo, 60 pesos per kilo, at may Indian mango po 40 pesos per kilo. Ilang, Gordy! Down, down! Pop na kayo dyan! Alright, so yun na nga po, at nakapag-update na po tayo dito sa bayan po ng Malabon Tumpukan, kung saan ang mga murang presyo ay talagang sulit at talagang tinangkilik ng ating mga mamimili ang mga 50 pesos at 100 pesos na mga tumpukan tayo sa sariwang latagan. At mga gulay rin po ay talagang mura na rin po ninyong mabibili. So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shout out po sa mga viewers po natin na lagi po sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer. At sa mga kababayan po natin na dumarayo sa Malabon Fish Market, shout out po. At sa mga vendor po natin na masisipag na nakakapagatid ng mga murang presyo sa ating mga mamimili. So hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi po mag-update sa mga sitwasyon o kaganapan ng mga presyuhan dito po sa bayan po ng Malabon. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.